guys, ito yung buhok ko ngayon. Nakadalawang bleach na yan. And tatry kong magkulay ng ito yung Gold Mons pa Professional. Color nito is ito, very light ash blue blonde. So yan. Bili ko siya sa Lazada ng 45 pesos ata siya. So yan. Lagay ko na lang yung price dyan. So, yan siya guys. Ganito siya kalaki. Yan. And nagbili rin pala ako ng oxidizer. Para, ganun kasi mga nakikita ko sa YouTube. Nilalagyan nila ng oxidizer itong pangkulay. So, yan. Imimix ko lang siya. And magkukulay na tayo. Basahin ko muna yung direction niya guys. Before natin siya gamitin. So, wear gloves before applying color cream and oxidant in non-metallic bowl. Mixing proportion is 1:1. Part of color cream plus 1 part of peroxidant. Stir thoroughly in a non-metallic bowl until the mixture is smooth in consistency. The mixture can also be done using a shaker. So, yan guys. Nakalagay din dito yung oxidizing emulsion guide. So, ayan. Ayan. May 20 volume, 30 volume, and yung 40 volume. Nakalagay yung levels na dito kung ano yung gusto nyo ma-achieve na kulay sa buhok nyo. So, ayan guys. Simulan na natin. And nakalagay din dito sa likod yung safety instructions. So, basahin nyo na lang yan. So, ipapakita ko muna sa inyo yung buhok ko ngayon. Para makita nyo yung difference ni mamaya. So, ayan siya. Ayan. Guys, naka-ready na ako. Kailangan daw nakamas tapang tong ang kulay natin. Ayusin ko lang muna yung buko. Hindi pala din pala ako na ganito. Tapang na. Tapang sa mata. Alam guys kung ano yung nakalabas na neto kasi magtingin naman ako ng mga comments. So, may mga pictures din na nakalagay. And nakita ko sa iba, hindi naman daw tumalab. Tapos, yung kulay niya is yung iba dun, kulay green na nakikita ko kadalasan na nagiging kinalabasan sa kanila. Hindi ko alam kung ano yung kakalabasan nito sa akin.
take at your own risk mo lang talaga guys. Kaya ako nagkulay kasi gusto ko lang talaga na maiba naman yung kulay ng boat ko. Masira yung buhok yung ginagawa mo. Hindi mo alam ginagawa mo. So, ayun guys, after 25 minutes, babandawan na natin siya. And, ayun, babalikan ko ulit kayo. Bandawan ko na siya guys, and pinapatuyo ko lang siya. Hindi ko makikita yung kulay niya kasi basa pa. Hindi ko lang nakulayan lahat. May brown pa yung iba. So, yung guys, may brown pa yung iba. Papatayuin ko lang siya, ipapakita ko lang sa inyo. Final result.